Hi guys, review pa natin episode of Oro Ocho. Siyempre kasama pa rin Brian ko na Inkesan. Dito tayo sa Hari ng Tondo 4 mga kato. Dito sa Car and Motorbike Show mga kato. Dito sa Santo Niño Church, Tondo, Manila mga kato. Ako very excited na ako. Ano bang hinanda na ng Hari ng Tondo mga kato para sa atin. So ano ba natin? So tara, check na natin. Mga kato, so guys, nandito tayo sa Hari ng Tondo 4. Dito sa Car and Motorbike Show mga kato. Dito sa Santo Niño Church, Tondo, Manila. Yan mga kato, ang dami dito sumaling motorcycle mga auto. And of course, syempre mga auto, syempre hindi mawawala yung mga auto. So ano pa natin? So para check na natin mga auto. So dito simulan natin dito sa mga naka-display dito. Ayan, maganda mga auto. Sa mga auto, medyo hindi pa tayo familiar sa lahat ng ng motorcycle na models mga auto. Ayan, ang gaganda oh. Iba-ibang build mga auto. Ayan, so may iba iba-iba yung kulay. Ito mga nakalower mga auto. Okay, yan. Okay, dito. Yan, dami oh. Daming Tsaka ito mga auto. Ito. Ganda na ito. Diyos ko. Sobrang low mga auto. Yan. Okay, ito mga auto. Meron pa dito. Yan. So yan, check natin dito. Yan mga auto. Yan. Ito. Ito. Carbon, no? Carbon lang. Mga auto. Yan. Ganda ng mga kulay, mga auto. Okay. Okay ito mga auto. Yan. Dito meron dito mga naka-display din. Yan mga auto. Ito, ganda na ito. Mga auto. Ito na mga beat, mga auto. Ito na mga motorsiklo, mga auto. Yan. Meron dito mga auto. Yan. So, mga auto, comment down below kayo sa mga nakita nyong mga motorcycle dito naka-display dito sa Car and Motorbike Show dito sa Hari ng Tondo 4 mga auto. Ayan, syempre shoutout tayo sa Elementrix mga auto. Ayan, okay. So, meron pa dito mga auto. Ayan, auto, puro carbon no? Mga auto. Grabe. Okay, ito pa, meron pa dito. Ayan, carbon dito. Ayan, meron din dito Honda Jazz mga auto. Ayan. Ayan, puro Honda Jazz mga auto. Ayan. Okay ito mga auto. Ayan. Ayan, may SIR. Ayan, mga auto to. May Honda Jazz dito. Ayan, iba-ibang concept mga auto. Ayan. Ayan, diba? Ito mga auto dito. May iba-ibang motorcycle din mga auto. Ayan.